الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ayamanan yan, atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adikanu dinu makasubku surga taman sadikanu maratiya. Nagudikanu duman maka paratea sa titua paratea sa taman sa di kanung giginawai sa titua kang giginawai. Ama baloy so pitenggi si kanu apa kebabayan niya so lagi dia na muslim sa lagi dukap kebabayan niyan o ginawa niyan. Bakos kalwati ko Rasulullah pengguna nawa sa syai upa makang galubukan niyo na makang giginawai kanu sa titua kang giginawai. Maka pupagaria kanu sa titua kapupagaria panguraw ni watigian so salam si ikun dulun na aniyo maana agyang kutuwa diniyo di kasi salama mangurip Allah subhanahu wa ta'ala salam kipamangnin kako padika ang muslim sa mambagian niya agyang kutuwa kapipia ginawa nagu kalilintad nagu kapakalidas si kumarata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na hadith na makang gugunan o mga orit Allah sa adab o kapagingid nagu-adab kung dulun-dulo naan o mga Muslim. Diyan ka na adab na adn mababaloy sanganian o di na malailarad si ikukap kakuwa ako babaya o mga Muslim nagugyang ko to sarigiran nagugyang ko to kapkagdamayaran ko kalilintad nagukapipi aginawa. Diyanan so kipupangurang ko salam kung dulun-dulo na aniran. Maana kipumangnin o isakiran o pitanggis ang kiran o padiyan sa mambagian niya nagyang ko to kalilintad nagukapipi aginawa nagukapakalidas ko marata nagusi ko pumakabinasa mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala. Na may sabab sa sunabi sallallahu alaihi wasallam na ayasingan niyan si ikong mga Muslim nagyang kutuwa kabaluiran na di maungunutan si ikong dawang kiran pakanggay kiran na guna sa dunia ayamalan na sa alungan na mauri mahurip Allah na inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kutuwa kala kalbian uri na kapia agyang kutuwa kipupangurang sa agyang kutuwa salam mahurip Allah subhanahu wa ta'ala sa tigyan na di niyo din na makuha agyang kutuwa kapakasulgo surga o di na kapaguntong sa kambagian ako balas mapia mapapadalam ko surga mahurip Allah taman sa di ka no maratiya nagyang ka naman na paratiya na di din magdam o mga puso iyo nagudid mapadalam ko mga puso iyo sa taman sa di kanong giginawa sa titu kang giginawa mahurip Allahu subhanahu wa ta'ala na di man kapadalam markan wagyang ko tuwa titu kang giginawa taman sa din niyo may pangura wagyang ko tuwa salam si kung dulun-dulun na niyo agyo to so kipamang niyo ko lagi diwa Muslim sa mambagian niya nagyang ko tuwa kalilintad nagukapipi aginawa sa dunia nagu sa alungan amauri nagukip pumang ninyo rompen sa makalidas maawat sa gyang kutuwa pumakabinasa nagu mga rarata mga urit Allahu subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na hadith mga urit Allahu subhanahu wa ta'ala na sibut naman mga urit Allahu subhanahu wa ta'ala na gyang kutuwa kipupangurang ko salam si ko mga pagaritano Muslim na kailangan na makasisalinggan nata ko mga puso tano sa aya kapakasisalinggan nata iyang ko mga puso tano na titu pagkababayan tano agyang ko tuwa lagit kanwa Muslim nagu
titu ayas singanin tanurun na mapia mangorip Allah subhanahu wa ta'ala sa kipumangnin tanurun sa kalinitad. Kagiya da maana da ararad naguda maana agyang ko tuwa di tanudi kay pangurawon ko salam amay ko dibu makasisaling ganata ko puso apat kababayan yan so lagi diyan na Muslim. O di na di makasisaling ganata si ko puso ayasinganin yan na mapya si ko lagi diyan na Muslim ang orip Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan na di makararad agyang ko tuwa di tanudi kay pangurawon ko salam. Amay ko aya pa padalaman tanong ko puso tanong nagyang ko tuwa kagwid ko lagi tanwa Muslim. O di na rarangit o di na aya pa padalaman tanong ko puso tanong nagyang ko tuwa kapakasi ko lagi tanwa Muslim. Maurip Allah subhanahu wa ta'ala. O di nagyang ko tuwa ayasinganin tanong na marata. Maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na nakipupangurang ko salam ang urip Allah na tantuwa mala kinisugunun wagama Islam. Nagutan to amala kalubiyan yan mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Sampad sa mga ayat agu hadith miaaloy sa mipantag sa giyang kutuwa kipupangurong ko salam mga orip Allah na giyang kutuwa katiru Allah subhanahu wa ta'ala at tigyan na ya ayuhalladina amanu la tadukulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Iskan mati Allah ta'ala miya maratia na uba kanu sulku mga walay. Akna ba niyo mga walay? Taman sa di niyo mapakapia. Ginawa agyang kutuwa kibibalingon. O di na di ran magdamag yang kutuwa kalilintad. Nagu mibagay niyo kiran, may panguraw niyo kiran agyang kutuwa salam. Kalilintad nagu kapipi aginawa. Nagu kapakalidas si kumarata. Para sa gyang kutuwa kibubaling sa gyang kutuwa mga walay pangurip Allah. Yatirok no Allah subhanahu wa ta'ala atigyan na wa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyibah. Ay mana niyan mangurip Allah natigu Allah subhanahu wa ta'ala igira asubyul dikanu ko walay. Si ko mga walay niyo, si ko mga walay o mga pagarin niyo mga Muslim. Nafasallimu ala anfusikum. Nasalaman niyo at tigyan so mga ginawa niyo. Ayakat tirum no Allah subhanahu wa ta'ala nasalaman niyo at tigyan so mga ginawa niyo. Kagiyagyan ko tuwa tipupanguraw ka mga urip Allah ko salam. Si ko padataw nagiyutudumpan ni di nga di kipamanganin ko ginawang ka sa mambagian niya nagyang ko tuwa kalilitad nagu kapipiya ginawa mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa ayaboy pupengening sa kalilintan nagu kapipiya ginawa nagyang kutuwa padika uri na pagaring ka Muslim ka api agyang kay ginawang ka na miraraksun atan tuwa mala ami pumengening sa mambagian niya nagyang kutuwa kalilintan. Witi sabab agyang kutuwa kipangurang ko salam na kailangan nagyang kutuwa kapapadilmatan urong ko puso tanong mangorip Allah. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala pasallimu ala anfusikum. Panguraw niyo at tigiyan so salam si ko mga ginawa niyo. Maana si ko mga pagarin niyo. Nagusi ko mga ginawa niyo mga orip Allah. Tahiyatan min indillah. Ginanatigiyan na salam at tigiyan. Makapupunat tigiyan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Babarakatan nagumapiya mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Itirok no Allah subhanahu wa ta'ala وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. Igirati ko Allah Ta'ala asyalam kanu sa salam na sembagan niyo. Udi na salaman niyo mbugyang kutuwa sa umiyalamar kanu sa mas mapia adigyang kutuwa kaya salaman niyar kanu. Ay mana niya nagirago miniraw so pagaring ka Sir ka, assalamualaikum, ayat taral binagyang ko tuwa kasimbagang kaon, sa mas mapi adigyang ko tuwa kaya salamian, sanggiraw ko na, alaikumussalam, warahmatullah, wabarakatuh. O diya tigo Allah subhanahu wa ta'ala, na awrudduha, o di nasimbagan niyo sa lagi diyan, ang orip Allah subhanahu wa ta'ala. Maana, agyang ko tuwa kaya salaman yar ka, nasimbagan ka mga orip Allah subhanahu wa ta'ala, sa mas mapi adigyang ko tuwa kaya salaman yar ka,
na uli nga man subra sa kapya na aya minus na lagi diyan sa di ka pa kayo bang kurangi mangurip Allah subhanahu wa ta'ala di mapiya bang kurangi mangurip Allah subhanahu wa ta'ala yang kutuwa ya salaman ka mana bang kurangi sa kapya. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Mata anas wallahu subhanahu wa ta'ala na begitu niya so langwan tama na shay mga amal tanong mangurip Allah subhanahu wa ta'ala nagu katawan yan nagu lebiru na mata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakati tiyaman o Abdullah bin Amru bin al-As radiyallahu anhuma ading ko nasa katawa mama na iniisiyang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan na ayul islami khair. Anto na mapya si iku Islam. At maana anto na mapya kapag Islam. Tigo Rasulullah at tigyan na tut'imut ta'am. So kapamagana nga, kapamakakan ka sa panganangkan. Wa taqra as-salam. Naguso kakumbeti ang ako salam. Si ko tawa katawan ka nagusi ko tawa di nga katawan ang Muslim mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Yakatiteman o Abi Hurairah radiyallahu anhu aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan. Lamma khalaqa Allahu Adam siku kiadna wallahu ta'ala siku Adam na pitiro yang ko Adam. Idhab sungkaru atiyan. Sadyang ko tuwa mga malaika na salamang kasiran. Nagyan ko ito ang mga malaika na kiuntun mo mga orip Allah. Natigo Allah subhanahu wa ta'ala, pamakinagang ka, anto na isilamiran ka, uli na isimbagiran ka, pagito na tigyan, mababaloy, salam ka atiyan. Ipupanguraw ka, salam. Salam pano mga bawataan ka. Na Peter o Adam, sagyan ko tuwa mga malaika at tigyan na assalamu alaikum. So kalilintad na ko kayo ginawa na mambagian niyo. Na Peter o bambuagyan ko tuwa mga malaika at tigyan na assalamu alaika wa rahmatullah. Mambagian ka so kalilintad na ko kayo ginawa kapakalidas si kumarata nagu mambagian ka panagyan ko tuwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Inuman na nagyan ko tuwa mga malaika sa warahmatullah maana agyang ko tuwa kang bagyan na o Adam nagusto mga bawatan yan sa mambagyan nila nagyan ko tuwa limu Allahu subhanahu wa ta'ala. Miyakatitiyaman o Barra na Azib radiyallahu anhu apitiro yan inisugur kami o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kaiya pito paganeron naso kibantalan ko pagkasakit naguso kidulugon ko miyatay si ko kuburian nagugyan ko tuwa kasumbaga sagyan ko tuwa miyakambaan igira guminidaws kanya na alhamdulillah nangiraw tanaron ng buhay yarhamukallah penumpan mahorip mallah nagyan ko tuwa kapatibangi ko malubay nagugyan ko tuwa kapatibangi pansi ko miyalalim nagugyan ko tuwa kipupanguraw ko salam nagugyan ko tuwa kituman sagyan ko tuwa sapa mahorip allahu subhanahu wa ta'ala. Miyakatitiyaman ko Abdullah bin Salam radiyallahu anhu apitero yan niyan ka kanatigan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi iniyan diterun. Ya ayuhan nas, heskan mga tao. Heskan mga tao na panguraw niyo sa salam. Nagupamagana kano sa panganungkan. Piye-piye niyo sa mga tunganay niyo. Nagusumbayang kano si ko kagagawi aso mga tao na kituturugon ang kanong makasulko surga sa kalilintad sa mapipiya ginawa niyo nagumakalidas kanong si kumarata maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Yung ko to hadith abiyat yatanong ko muna na padasibot ng maurip Allah subhanahu wa ta'ala na giyang ko to kisusugo no Islam o kasya pa ko kipupangurang ko salam maurip Allah subhanahu wa ta'ala ka magdam o mga mu'min agyang ko tuwa kalilintad nagukahipi ginawa o di ka pa kandudulo na naguginam panip ka sa babasa di ka pa kapupakaran niya o mga puso maurip Allahu subhanahu wa ta'ala nagugyang ko tuwa kakapadalam o mga puso agyang ko tuwa bubaya si iko ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala nagukapanggalo bukairan sa agyang ko tuwa ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala na ayamala asabab
kasabapan sa kasiyapatan sa gyang kana na adab nagyang kaya mga shay mga urip Allah paganero nagyang kutuwa katatadumisa kala agyang kutuwa balas o kuy pangurang ko salam. Ikadua nagyang kutuwa katatadmiron agi to mala ukit kakakuha sa gyang kutuwa di kapakapagpakaran niya o mga pusok na ugyang kutuwa di ran di kapakakukoneksyon na. Doon pa mga urip Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa katatadmiron agyang kutuwa kay pangurang ko salam na kabnar o mga Muslim mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Padumon mga urip Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa katatadmiron nagyan nasuguan o Allah subhanahu wa ta'ala suguan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa anumang bigyan ng mga mu'min. Na sumu'min katawan niya to suguan o Allah subhanahu wa ta'ala agusuguan o Rasulullah na mapapatuto nagyang kutuwa kinupantay niya sa inunta sa gyang kutuwa kapangunutan yan sa gyang kutuwa suguan Allah subhanahu wa ta'ala.